Accordingly, these formidable undertakings significantly demonstrated laudable improvement in the overall hit factor and played a crucial role in the elimination of prominent high-ranking personalities of the communist terrorist group and local terrorist groups. Remarkably, the Army figured in 775 armed encounters, leading to a substantial depletion of the enemy's manpower by 2,651, while successfully capturing 2,510 firearms. Similarly, a stable influx of surrenderers totaling 2,452 was also observed. Outstandingly, we had efficiently destroyed 23 communist terrorist group formations across the entire country. On ensuring an orderly and peaceful 2022 national and local elections and achieving operational excellence, notably, we contributed to the successful and peaceful conduct of the elections. More Filipinos were able to cast their ballots, and there were less election-related violence compared with previous elections. We ardently maintained our non-partisan stance, and more personnel have experienced their right of suffrage. Afterwards, we focused on achieving operational excellence. In our relentless pursuit of becoming a world-class, multi-mission ready, cross-domain capable Army, our governance pathway implementation was meticulously orchestrated. In calendar year 2022, every office in the headquarters of the Philippine Army triumphantly achieved the coveted, compliant, and proficient status and solidified our commitment to excellence. A comprehensive rationalization of the table of organization and equipment was actively undertaken across the Philippine Army to effectively streamline and continuously provide appropriate force packages for AFP joint operations. Evidently, we witnessed the new administration's comprehensive strategic direction to the Philippine Army and the armed forces of the Philippines in general. As a result, our synergistic collaboration with different local and national government agencies and other stakeholders sustained security and stability in attaining national unity and reconciliation towards a just and lasting peace. I am immensely proud of the strides we have made, the milestones we have reached, and the impact we have had on the lives of those we serve, the Filipino people. We surmounted the challenges through courage, perseverance, and indomitable determination. Undoubtedly, the Philippine Army has risen to the call of duty time and time again. At this point, allow me to extend my sincerest gratitude to our Commander-in-Chief, President Ferdinand R. Marcos Jr., sir, for allowing me to continue leading the more than 114,000-strong Army and for unceasingly supporting the Philippine Army's endeavors. Mr. President, thank you very much, sir. And on that note, allow me to present to you my tour of duty report, sir. To the Secretary of National Defense, the Honorable Gilberto C. Teodoro Jr., our multitude of thanks for supporting Team Army's capability build-up and efforts. To my seniors, mentors, and my mistas from the Philippine Military Academy, I am grateful beyond words for your wisdom, guidance, and expertise that helped me navigate this extremely important role. I also want to thank my constant source of inspiration, my family, for being incessantly supportive in all of my noble undertakings. For the whole Team Army, thank you from the bottom of my heart for your steadfast support and trust and commitment to excellence. It has been an honor to serve you as your commanding general, and I have high confidence that the future holds
great things for this exceptional team. I hope that everyone will perform their best, exemplifying a professional and disciplined force. Always be guided by the principles of servant leadership to lead and serve at the same time. As I step aside from the forefront of leadership, I implore you to extend the same unfaltered dedication to the able leadership of the incoming 66th Commanding General of the Philippine Army, Lieutenant General Roy M. Galido. Unite. General Galido and I are a tag team. When I was, during the first months of my tenure as Commanding General of the Philippine Army, General Galido was the Inspector General of the Philippine Army. And several times, he was 3-in-1. He was the Inspector General, he was acting Chief of Staff of the Philippine Army, acting Vice Commander of the Philippine Army. And at one time when I had to go abroad to attend the ASEAN Army's meeting, ASEAN Army's meeting, he acted also as Commanding General of the Philippine Army. So he was 4-in-1. To all of you, this has been your 65th Commanding General, General Romeo S. Browner Jr., handing over the command of the Philippine Army with honor and profound gratitude. Mabuhay ang hugbong katihan ng Pilipinas, mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas, mabuhay ang Republika ng Pilipinas, mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po. Headquarters, Philippine Army, Office of the Commanding General, Fort Andres Bonifacio, Metro Manila, 07 August 2023. Office Orders Number 01. Relinquishment of Command. Pursuant to Section 1, General Orders Number 1343, General Headquarters, Armed Forces of the Philippines, dated 01 August 2023, I hereby relinquish the position as Commanding General of the Philippine Army effective 31 July 2023, and I sign in your presence. General Galido, I am now ready to relinquish my command as Commanding General of the Philippine Army. The incoming, the 66th Commanding General Philippine Army, Lieutenant General Roy M. Galido, will read and sign the orders for his assumption of command. Headquarters, Philippine Army, Office of the Commanding General, Fort Andres Bonifacio, Metro Manila. General Orders Number 02, dated 07 August 2023. Assumption of Command. Pursuant to Section 2, General Orders Number 1343, General Headquarters Armed Forces of the Philippines, dated 01 August 2023. I hereby assume the position as Commanding General, Philippine Army, effective 31 July 2023, and I sign in your presence. We shall now witness the handover of the command symbol with His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. presiding. Being handed over is the saber, which represents responsibility that goes with command and authority.
The handover of the command symbol signifies the dynamism of the military organization. Responsibilities of the outgoing commander are being relinquished, yet a successor of same standard reared with excellence just like him accepts the responsibilities and stewardship of the command the outgoing commander will leave behind. Thank you very much. Congratulations to both the 65th and 66th commanding generals. Thank you to His Excellency. The new Commanding General, Philippine Army, the 66th Commanding General, Lieutenant General Roy M. Galido, will deliver his remarks. To God be all the glory and my profound gratitude to the Almighty for this momentous event, an event making a milestone in the Philippine Army and in my personal military career. And also for bringing all of you here safely. Allow me to acknowledge and immediately express my gratitude to those who have been instrumental in this new phase of my military career, and those witnessing this event here at the Officers Club. To our President and the Commander-in-Chief, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., thank you for the trust and confidence in my ability to lead the biggest component of the armed forces of the Philippines, the 110,000 officers and enlisted personnel of the Philippine Army. Thank you, sir. I will not fail you. To Honorable Gilbert C. Teodoro Jr., the Secretary of National Defense, and Lady Ma'am Monica Teodoro, thank you for your invaluable endorsement. I will remain true to my commitment. To Honorable Antonio Ernesto Lagdameo Jr., Special Assistant to the President, thank you for your presence and the opportunity to always brief you when you visit the area of Western Mindanao Command. Indeed, it was a big opportunity for me. To my immediate predecessor, General Romeo S. Browner Jr., the Chief of Staff, and Lady Ma'am Melody, thank you for the lessons you shared when I was your Inspector General. Thank you for giving me a chance, as mentioned earlier, to be the 4-in-1, a unique, and it is for the record of the Army. I was the only one designated 4-in-1 for a period of 5 days. But in reality, 5-in-1 yun, kasi I was the chairman of the promotion board during that period. That gave me a chance or a glimpse of leading the Army. Thank you, sir. To the members of the AFP Board of Generals, my Mr. Lieutenant General Art Cordura and Lady, the TDCS, Lieutenant General Sean Gerlan and Lady, the Commanding General Philippine Air Force, Lieutenant General Stephen Pareño, the Flag Officer in Command, Vice Admiral June Adasi, thank you for your recommendation on my designation as the Commanding General of the Philippine Army. To my wife, Rina, my one and only for the past 31 years, and my only love, thank you for the inspiration. My son, Renato and Ronin, thank you for understanding my absence. And I'd like to acknowledge one of the happiest person here, being able to see two fine gentlemen he mentored. My father-in-law, Brigadier General Renato Jose, retired, the instructor pilot of our Commander-in-Chief.
Secretary Eduardo Año, National Security Advisor and wife, Ma'am Jean. It's nice to see you again. Secretary Carlito Galvez Jr., the Presidential Advisor on Peace and Reconciliation and Unity. Secretary Romana Felix, Presidential Advisor on Military and Police Affairs. Secretary Maria Esperanza Cristina Garcia Frasco, ma'am, Secretary Department of Tourism. Brigadier General Benjamin Acorda, the Chief PNP. Medal of Valor awardees, General Ortiz, General Sobihana, and General Bacaro. Colonel Dilag, thank you for your bravery. Malacanang officials present, Presidential Management Staff and the Security Group, distinguished government officials, with the indulgence of our guest of honor, may I also acknowledge my special guest from the Bangsamoro Autonomous Region area. We have the Governor of Maguindanao del Sur, Governor Mariam Sanki Mangudadatu, and of course the former Governor of the Sultan Kudarat Province, now Deputy General, the Director General of TESDA, Secretary Suharto Teng Mangudadatu. We also acknowledge Mayor Tuka Mastura, Mayor Sultan Kudarat, and Sarafuddin Mastura, and the Vice Governor of Maguindanao del Sur, Vice Governor Nats Nathaniel, and his wife, the Mayor of Datu Angal Mintimbang, Mayor Joy. The former commanding generals of the Philippine Army, special mention to those I've worked with directly. Isa-isahin ko po sila. Lieutenant General Miranda, Lieutenant General Rolando Bautista, I serve as their Chief Financial Officer. To the PMA class of 1988, please stand up, representing my late brother. Thank you very much, sir, General Centino. And we have General Faustino at the other end. PMA class of 1999 and ladies. This one, may I request the members of class 90 and their ladies, please stand up. Thank you very much. Indeed, you are true to our class name, Big Kiss Lahi. To my family, the Mabagos Alarilla Padilla clan of Nueva Ecija, thank you very much for coming. And the Galidos of the province of Antique. I'd like to also acknowledge my neighbors in Alabang Hills. Thank you very much for coming. The members of the Philippine Army Multi-Sectoral Advisory Board. I see Dr. Isa Suntay. Ma'am, thank you very much. The generals of the Headquarters Philippine Army, the commanders of the Philippine Army major units, members of the Conference Group Alpha, magandang hapon muli. When news came out that the President designated me as the new Commanding General of the Philippine Army, I was in the air. Literally in the air. I was airborne on a board Philippine Black Hawk helicopter coming from a flag raising ceremony
at Bakungan Islands, Taganak, Tawi-Tawi, which is just 1 nautical mile away from our friendly nation. Rather, a friendly neighbor nation. It was about dusk when we touched ground at Edwin Andrews Base and I started to receive calls and messages. So pasensya po, doon sa nag-text sa akin, nagtumawag, baka sabihin nyo, snabero na ako, na-designate lang. I was in the air literally. Walang signal sa air. These events are what makes goosebump scenarios due to the immense emotional experience, the sensation of success after all the sacrifices and hardship serving our country. I mentioned to Secretary Frasco that I'll show the pictures of Tawi-Tawi. Ma'am, it is a very wonderful place.
maneuver concept that is suited to the defense of our sovereignty with a more agile, adaptive, regular, and reserve forces. Our relevance to our society goes beyond our service. It is time to reevaluate our system to empower our soldiers, for them to have skills that can contribute to nation building even after life in uniform. Let us produce soldiers who are not just skilled in handling tools of violence and managing violent environment, but soldiers who can also be future civil servants and skilled workers so that they will not be prey to soldiers of fortune syndrome. Being mission-oriented is what the Army is known for. We have already mastered the art of war, defeating our adversaries. This time, we look also at mission-oriented terms of proper utilization of financial, logistic, manpower, and time resources. Every resource, every effort, every sacrifice must align with our mission. Anything not mission related will not find a place in our priority. Morale of troops is paramount. For their hard work and selfless sacrifice, our soldiers deserve a good and well-defined morale program and not a short-term enjoyment or the so-called solution to loneliness. Achieving healthy lifestyle, establishing good working and living environment, good leadership, and quality training. All these are priorities because our soldiers' well-being is a core strength of our force. Most importantly, the best morale-boosting activity that we will give our personnel is to make sure when he goes home to his family, the family is happy. I don't want the soldiers to experience what I experienced in 1990 when my brother went home. So guess what's next? R, M, I yield to Y. Supposedly, it's G, but the Army is not me. That's why I yield. We must yield not in weakness, but in strength for greater good. Yielding is a new term in our organization, but in the context of peace and conflict resolution, it always delivers positive output. I recall the first instance I briefed the Commander-in-Chief during his visit in the 6th Infantry Division last year. I briefed him on the capabilities of Army and the capability to dominate any adversaries at hand. But he replied, "You have a new role. Fight for peace." Thus, yielding is something new. Within the Army, let personal interest and comfort yield to our love of country and people. We yield for unity, for a strong Army, for a strong AFP, and a strong nation. Soldiery is voluntarily. It is a choice, it's a vocation. Sacrificing personal interest is mandatory. But your welfare will always be addressed. Just like what I've said earlier, it will be like a chant. So what do we have? Army,
Sounds correct. But it lacks the A. So what does A stands for? Always pray. The Benedictine monks embedded in my mind and soul, my secret for success. ARMY. AR. Let's march to the rhythm of ARMY with me as your lead. Lag behind, just as usual. But bear in mind the intention of this chant. To the men and women of the Philippine Army, our nation looks. Follow my lead. On your fourth State of the Nation address, our soldiers development. Isa ng karangalan ang responsibilidad na ito ng buong katapatan at pananalig sa kakayahan at in all things, God may be glorified. Thank you very much to the new Commanding General, the 66th Commanding General, Philippine Army, Lieutenant General Roy M. Galido. Well, at this point, ladies and gentlemen, the presiding officer will be introduced by the Honorable Gilberto C. Chodoro, Jr., Secretary of the Department of National Defense. Ladies and gentlemen, the President of our Republic and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos, Jr. Thank you to our National Defense Secretary, Secretary Gilbert Chodoro. Please take your seat. The Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo, the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Romeo S. Browner, Commanding General of the Philippine Army, Lieutenant General Roy Galido, officers, enlisted personnel, and civilian employees of the Armed Forces of the Philippines, my fellow workers in the civilian government, with a good deal of pride that I preside over the Philippine Army Change of Command ceremony. We congratulate then Army Commanding General, now duty and developing the Army into the progressive and resilient force that it is today. Under your leadership, we have established a firm defense against insurgency and terrorism by dismantling guerrilla fronts and intensifying our peace-building efforts. Through your initiatives to fortify our internal security, the Army has contributed to the development of conflict-affected communities and our overall progress as a nation. For all these and more, I extend my utmost respect, gratitude, and admiration. I truly wish you all success
in your honorable endeavor now as the Armed Forces Chief of Staff. And let me now welcome and congratulate our 66th Philippine Army Commanding General, Lieutenant General Roy M. Galido. And as you take the reins of the Army, I wish to remind you that the success of an organization depends on our willingness to work persistently with the citizenry and with the civilian government. I urge everyone to strive towards building an army that is agile, adaptable, and competitive, works well together with its partners and stakeholders, and especially our citizens. I know that the journey towards this vision will test the limits of your character. But with the supervision, dedication, and perseverance of Lieutenant General Galido and the rest of our troops in the Philippine Army, I am confident that we can rightfully achieve this in no time at all. To our incoming Commanding General of the Philippine Army, I have worked with you just for a short time, but in that little time I have seen you flourish in your command, and I have seen the good work and the successes that have come from that good work that you have put in your previous command as a West Wing Commander. I look forward to working with you further, and I am confident that you will guide the Army to reach more milestones in our country, in our campaign to end in our country the insurgency and tourism threat, as well as to address the lingering and emerging threats to now our national security. We challenge you to lead and boost your institution's engagements with its foreign counterparts. I urge the entirety of our Army to enhance your interoperability and communications, as well as to learn best practices through training and joint exercises, which we intend to further expand. I look forward to your plans to protect the shared identity that our past and present generations have built, and to transform the Army into a world-class force that is a source of our country's security and peace and pride. As your President and Commander-in-Chief, I assure you that this administration is committed to supporting you by modernizing the Army and the Armed Forces of the Philippines. Hand in hand, we will work together to heighten the internal and external security of the Philippines, to create a more conducive environment for the comprehensive growth and empowerment of our people. Once again, congratulations to our new Commanding General of the Philippine Army. Mabuhay ang ating Army, mabuhay ang ating AFP, mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat sa inyong lahat. Limampung taon ng tapat na pagseserbisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 10 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras,
and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV, ang pambansang TV. Sa laban kontra kahirapan, paano mananaig ang mamamayan? Dayan Kirer po, katuwang ang National Anti-Poverty Commission. Samahan ninyo ako tuwing Sabado at magkaisa tayo. Umaksyon laban sa kahirapan. Aksyon laban sa kahirapan. One nation, one flag, one people. Unity in eradicating poverty. Dito sa inyong People's Television. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sa sentro ng mga balita, Chinese envoy ipinatawag ng DFA kasunod ng panibagong insidente sa Ayungin Shoal. 3 buwang water interruption ng Maynilad sa ilang bahagi ng Las Piñas at Cavite simula na ngayong araw. Comelec nagsagawa ng mock election sa pagdaraos ng automated na botohan sa ilang mga piling lugar para sa barangay at SK elections. Sa malasakit at work, lalaking ilang araw na nanatili sa ICU na nanawagan ng tulong para mabayaran ang higit 1 milyong hospital bill. At panibagong kumpol ng mga ulap sa labas ng PAR, mahigpit na binabantayan kung posibleng maging bagyo yan. Alamin. Magandang araw Pilipinas, personal na ipinahayag na Pilipinas ang mariing nitong pagkondena sa panibagong aksyon ng China Coast Guard sa kinatawan ng Beijing sa Pilipinas. Kahapon ay pinatawag ng GFA ang Chinese envoy kung saan iginiit na balita mula kay Bea Bernardo. Ipinatawag ng Department of Foreign Affairs si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian para sabihin ang mariing pagkondena ng Pilipinas sa naging aksyon ng China Coast Guard laban sa ating barko sa Ayungin Shoal. Mismo si DFA Undersecretary Teresa Lazaro ang kumausap sa Chinese envoy kung saan iginiit nito na ang Ayungin Shoal ay hindi maaring pag-agawan dahil nakapaloob sa 2016 arbitral ruling na ang Ayungin Shoal ay nasa exclusive economic zone at continental shelf ng Pilipinas. Kaya naman ang Pilipinas ang may sovereign rights at jurisdiction dito. Pero ang China nanindigan sa kanilang posisyon sa South China Sea. Tinawag ng Chinese Foreign Affairs Ministry na isang political drama ang The Hague ruling kung saan ang Estados Unidos ang nasa likod. Wala niya itong basihan at illegal para sa kanila. Dagdag pa nila ang hakbang ng US para maging issue ang arbitral ruling ay hindi nakakaapekto sa China. Muli namang sinabi ng US na anumang armadong pag-atake sa barko, aircraft at armed forces ng Pilipinas kabilang ang Coast Guard sa South China Sea ay maaring mag-trigger ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Pero sabi ng Foreign Affairs Department sa ngayon ay hindi pa ito kailangan. Specific question whether it warrants the invoking of the mutual defense, I think it's a bit early. Binigyang diin naman ng pamahalaan na hindi nito iiwan ang BRP Sierra Madre. Ito'y sa kabila ng naantalang resupply mission para sa mga tropang nakadestino sa nakasadsad na barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal dahil sa aksyon ng China Coast Guard. With resupply missions, we are exercising our rights under international law. Because as mentioned, we have a permanently stationed Philippine Commission vessel, Navy vessel in Ayungin Shoal. Okay?
So when we do supply, we provide them with what is necessary for the maintenance of the LS-57. Una nang sinabi ng DFA na nakapagpadala na sila ng note Merval sa China kaugnay ng nangyari. Bea Bernardo para sa Bayan. Ilang mga senador iginit na hindi maaaring manahimik ang Pilipinas hinggil sa panibagong insidente sa Ayungin Shoal. Gid pa ng ilang mga mambabatas tila taliwas ang sinabi ng China sa ginagawa nito. Ang sentro ng balita mula kay Daniel Banalastas. Kasunod ng ginawa ng Chinese Coast Guard na pambobomba ng tubig sa Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal, tumayo ang mga senador sa plenaryo para kondenahin ang anilay paulit-ulit na ginagawa umanong pambubuli ng China. Si Senate President Juan Miguel Zubiri naisip ang posibilidad na iban ang ilang Chinese companies. Things that we can do and help our countrymen to show our disgust, Mr. President. Kasi kung wala tayong gagawin, Diyos ko, hindi po sila titigil. Katulad ng pinanggit ko, bakit napakahirap mahalin ang China na kinakausap naman natin, nililigawan naman natin sila. Ang problema, para ko sa lover pa, bigo palagi ang ating mga aksyon sa kanila. Dapat yung Chinese Communication Construction Company o CCCC, isang Chinese state-owned company na nag-ooperate dito sa Pilipinas, ay iban sa ating bansa bilang isa pang pagpapakita ng pagtutol sa ginawa nila sa ating Coast Guard. Iginit pa ng senador ang kahalagahan ng pagtindig ng Senado at hindi pananahimik lamang sa gitna ng panggigipit umano ng China. Nangyari ang pambobomba ng tubig kahit nagpasa na ng resolusyon ang mga senador na kinukundina ang mga ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Sa China, bakit napakahirap kang kaibiganin at napakahirap mong mahalin? Diba? Kung gusto mo makipagkaibigan sa ating bansa, ba't napakahirap gawin po ito? Katulad ng ating taos-pusong kinakanta sa ating pambansang awit, sa manlulubig, di ka pasisiil. Ilang senador pa ang tumayo para kondenahin ng China at iginiit na iresponsable ang ginawa ng CCG. Taliwasaan nila ang sinasabi ng China sa kanilang ginagawa. Sa amin sa Bisaya, ang tawag dyan tambaluslos. Iba pagkausap, pero pagtalikod mo, iba ang ginagawa. Sobra na tayong nitong China. Let us always be reminded that what is ours. Ipaglaban at isulong natin kung ano ang para sa atin. Hinikayat naman ni Zubiri ang ehekutibo sa pagsasagawa ng joint patrol sa West Philippine Sea kasama ang mga kakamping bansa. Tiniyak din ng senador ang buong suporta sa Coast Guard sa mga sundalo at maging sa mga kababayan nating naiipit sa panggigipit umano ng China. Ayon naman kay House Speaker Martin Romualdez, tama ang ginawang desisyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kunin ang konsensus ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines kung paano ang tamang maging aksyon ng gobyerno sa panibagong insidente sa West Philippine Sea. Suportado raw nila ang posisyon ng Pangulo at patuloy na igigiit ang soberanya ng bansa. Daniel Manalastas para sa Bayan. Sa ibang balita po, abiso sa mga customer ng Maynila at sa ilang bahagi ng Las Piñas at ng Cavite, mag-ipon-ipon na tayong muli ng tubig dahil simula ngayong araw, epektibo na ang ilang oras na water interruption na iiral hanggang sa November 2. Kung ano ang dahilan niyan, alamin natin sa Sentro ng Balita ni Clazel Pardilla live. Angelique, simula na mamayang hapon ang hanggang 3 buwan na water service interruptions ng Maynila at sa katimugang bahagi ng Metro Manila. Mag-ipon na po ng tubig mula kasi alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng umaga, mawawala ng tubig ang mga consumer na sineserbisyohan ng Maynilad sa Las Piñas, Bacoor at Imus, Cavite. Sa pool dito ang 43,000 kabahayan sa mga naturang lugar. Tatagal ng 13 oras
kada araw ang water service interruptions na epektibo simula ngayong araw ng August 8 hanggang sa November 2 o halos 3 buwan. Apektado rito ang may karinderya at may estudyanteng anak na siglo sa Barangay Pasong Buwaya 2 sa Imus. Nagluluto na po ako ng 4 a.m. Kailangan ko ng tubig. So nagluluto ako, hugas, luto. So lahat ng gagamitin ko, huhugasan ko. So mahirapan ako na walang tubig hanggang 6 a.m. Yung anak niyo ma? Yung anak ko po, bale, mahirapan din siya kasi wala siyang panligo kung hindi rin ako makaipon. Ayon sa Maynila, pinapalitan kasi ang 14 na ultrafiltration membranes ng Putatan Water Treatment Facility bilang paghanda sa panahon ng amihan kung kailan kumakapal ang turbidity o burak sa Laguna Lake. Ang ultrafiltration membrane ang nag-aalis ng mga non-organic, metallic substance at virus. Kaya sa oras na mapalitan ito, mas mapapanatilian niya ang kakayahan ng Putatan Water Treatment Plant 2 na magbigay ng malinis na tubig kahit maapektuhan ng turbidity ang raw water na nanggagaling sa Laguna Lake. Nakahanda naman nila ang Maynilad na mag-deploy ng water tank kung kinakailangan at may mga stationary water tank din na nakatalaga sa ilang lugar. Samantala, iniimbestigahan na ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office ang pagkukumpuni na ginagawa ng Maynilad. I-evaluate ang kanilang paliwanag kung talagang bahagi ito ng kanilang regular na maintenance. Alinsunod sa bagong revised concession agreement, mula sa 15 araw ay pinaikli sa 3 araw ang panahon na maaring magpatupad ng water service interruptions. Sakaling mabigo rito ay parurusahan ng MWSS ang konsesyonaryo at ibabalik ang bayad sa mga customer. Bukod sa water service interruptions, balik bayad din ang katapat ng mababang kalidad at mahinang supply ng tubig, pati na ang hindi makumpuning tagas ng tubig. Angelique, hindi apektado ng water service interruptions yung mga consumer sa northern part ng Metro Manila, kabilang nga dyan yung mga nasa Quezon City dahil kinukuha yung tubig mula sa Angat Dam at ngayon ay nakakapag-supply ng maayos yung Angat Ipo La Mesa water system dahil rin sa magkakasunod na pag-ulan na nagpataas ng water level sa mga naturang dam. Angelique. Yes, Clay, unang-una, yung bang supply ng tubig dito sa mga lugar na apektado ng water interruption, doon lang talaga nanggagaling sa Laguna de Bay at walang paraan para makakuha din galing sa Angat Dam na hindi apektado ngayon dito sa water interruption? Angelique, magkabilang area kasi ito. Most areas na sinusuplayan ng tubig ng Angat Dam ay yung Quezon City at iba pang areas dyan sa northern part ng NCR. Pero itong Putatan Water Treatment Plant, yan yung sa Las Piñas, Imos at Muntinlupa at galing sa Laguna Lake. Yung mga tubig na ibinibigay nga sa mga naturang lugar. Ngayon, ang isa pang ginagawa ng Maynilad ay yung construction ng poblasyon treatment plant na makapagbibigay ng 150 million liters per day pagdating ng first quarter ng 2024. So in case na magkaroon uli ng problema sa Putatan Water Treatment Plant na minsan ay inevitable o hindi mapigilan dahil nga dalayan ng amihan season, mayroon pa silang mapagkukunan at posibleng hindi na makaranas ng water service interruptions dahil nga sa tinatayo na new water treatment facility. Angelique? Okay, maraming salamat, Clazel Pardilla. Bukas na ang 16 na lugar sa kabampo ng EDSA na unang isinara para sa emergency road repair. Ay sa MMDA ahead of schedule ang pagkukumpuni, kaya naman pinayagan na rin ang isa pang road repair sa Bagay ng Muñoz na matatapos bukas. Nagpasalamat naman ang MMDA sa DPWH na siyang nangasiwa sa ginawang road reblocking na nagsimula noong Biyernes. Kinilala rin ng ahensyang kooperasyon ng mga motorista kaya't napabilis ang pagsasayo sa mga isinarang bahagi ng kalsada.
Samantala, Philippine Coast Guard inamin na may naging kapabayaan sa nangyaring trahedya sa Binangonan, Rizal, kung saan halos natumpo ang nasawi matapos lumubog ang isang motorbangka. Ilang senador nasita naman ang klase ng materyales na gamit sa lumubog na motorbangka. Ang sentro ng balita mula kay Daniel Badalastas, live. Nasermonan nga ng mga senador ang Philippine Coast Guard pati na ang Marina sa investigasyon ng Senate Committee on Public Services hinggil sa tumaob na bangka sa Binangon, Rizal kung saan nasa 27 ang nasawi. Agad inamin ng PCG na nagkaroon ng kapabayaan sa kanilang mga tauhan sa nangyaring insidente at na-relieve na rin umano ang mga responsable dito. Handa rin daw silang tanggapin ang parusa sa nangyari. Yes, our personnel are really committed negligence on this, and the reason why we are imposing, we're doing the necessary investigation and we'll be imposing. Specify what negligence did they commit? Hindi niya tinignan talaga. Yun. Yes, ma'am. Maliwanag naman po na merong pagkukulang ang tao natin, and Okay. they are aware of this. Alam ko, mabigat talaga sa konsensya yan. At dapat talaga kung matinukang tao, nagawa mo yung bagay na yan na sa kapabayaan mo, ilan ang nasawi. Alam ko, mabigat yan. Kaya ayoko nang masyadong lagyan pa ng asin ng sugat. Pero syempre, kailangan managot, no? Managot sila. Samantala, Aljo, pinuna naman ni Senator Raffy Tulfo ang pagkakagawa sa bangka na tumaob na anyay dapat gawa na sa fiberglass o sa steel o bakal at hindi na sa wooden hull. Nabatid sa pagdinig na mayroong memorandum noon na nagalayong i-phase out na ang wooden hull. Ayon kay Tulfo, dapat ay na-phase out na ang katulad ng bangkang ito. Yung Marina, pasensya na po, ito ay galing sa aking source. At yung source ko ay taga Marina mismo. Of course, I'm not gonna mention that person's name. May tawag daw na ISM. Alam mo yung ISM? Isobre mo. Yun na po ang kalakaran. Pero paano naman mga ito? Nasa kanila naman talaga nag-umpisa lahat. Kahit pag gustuin ito si Kapitan na maglarga, kung ayaw mo dahil ikaw may otoridad na pigilan, wala naman magagawa ito eh. It's in your hands. You have that power, but you didn't use that. For what reason? Sa magkano kadahilanan, siguro ang tanong. Minumungkahi naman, Aljo, ng mga senador na lahat ng bangka ay huwag munang paandarin at kailangan munang ma-inspeksyon ng mabuti para masiguro na seaworthy ang mga ito. Sabi pa ng mga senador, kailangan ay may maayos sa koordinasyon ng PCG sa pag-asa at huwag papayagan na maglayag kung masama talaga ang panahon. Samantala, Aljo, sa kabilang dako, may sinasagawang pagdinig din ang isa pang komite sa Senado. Doon naman sa New Bilibid Prison. Singgil naman ito, Aljo, sa umano'y mass grave sa septic tank sa loob ng Bilibid. Aljo? Right, maraming salamat, Daniel Badalastas. Samantala po, ilang buwan bago ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, Commission on Elections nagsagawa ng mock election sa plano nitong automated na botohan sa ilang piling lugar sa bansa. Kung naging matagumpay yan, alamin natin sa Sentro ng Balita ni Joshua Garcia, live. Angelique, matagumpay ang isinagawang kauna-unahang automated mock elections para sa halalan ng Barangay at Sangguniang Kabataan dito sa Dasmariñas, Cavite at sa Quezon City. Pinangunahan ng Commission on Elections ang nasabing aktibidad na sabay-sabay isinagawa sa mga paaralan sa mga nasabing lungsod. Ayon sa komisyon, napili ang Dasmariñas at Quezon City base sa dami ng mga botante. Kwento ng mga residente ng Barangay Paliparan 3, Dasmariñas, Cavite, maliban sa ilang paper jam na naranasan, ay naging maayos naman ang kabuuang proseso ng kanilang pagboto. Anila, di hamak na mas madaling bumoto gamit ang automated system kung ikukumpara sa mano-mano ng pagsusulat ng kanilang mga kandidato noong araw. Mas maganda yung ngayon, yung parang binibilog-bilog lang ho. Mas mabilis ho. Kaysa yung sinusulat. Matagal ho sa akin yun eh. Lalo na ngayong edad kong 65. Mas mabagal na ako magsulat. Okay naman. Alwan naman. Wala namang problema. Kapante. Secured kami. Maganda. Walang labis, walang kulang. Paliwanag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia,
Maliban sa layunin na matiyak na gumagana ng maayos ang hardware at software components na gagamitin sa automated election system, ang naturang mock election ang magiging basihan sa kung gagawin na rin bang automated ang kabuuan ng BSKE sa bansa. Itong paghahanda na ginagawa po natin, talagang preparatory po ito sa kung sakaling automated BSKE. Ang pinaka-importante, absolute transparency ng lahat ng sistema na gagamitin natin. Yan po ang ginagaransa ng inyong Commission on Election. Paliwanag pa ni Garcia, napakalaking tulong din anya kung gagawin ng automated ang mga susunod pang BSKE, partikular na sa mga guro at volunteers. Ito ay automated. Kung alas 3 ka nakatapos, alas 4 may result ka na. Alas 4 meron ka ng result. Ganun po kabilis kasi scanner lang naman yan eh. Yung counting machine natin, nag-i-scan lang ng result. So ibig sabihin, hindi na po mahihirapan yung mga lalo-lalo na po yung mga guru natin. Ginanap ang nasabing pilot testing para sa automated election ng BSKE na nakatakdang gawin sa ika-30 ng Oktubre sa Barangay Paliparan 3 at Barangay Zone 2 ng Dasmariñas, Cavite at Barangay Pasuntamo, Quezon City. Angelique, tiniyak naman ng COMELEC na handa ang 5 paaralan sa gagawing BSKE automated election na isasagawa sa mga nasabing lungsod. Ano pat may nakareserbang mga makina sa bawat presinto sakali magkaproblema, partikular sa pagpapasok sa machine ng mga balota. Angelique? Yes, okay. So Joshua, maliban sa mga reserbang machines na nakahanda, meron pa ba silang ibang precautionary measures oras na magkaproblema ang mga makina? Angelique, napag-usapan din yan kanina at naitanong nga natin paano pagka hindi gumana yung reserva makina. At ayon nga sa COMELEC at gayon din sa mga observers katulad ng NAMFREL, PPCRV at Lente, ay meron ding nakahandang technician o nakabang na technician maliban dun sa reserva makina nang sa gayon kung sakaling magkaaberya yung mga makina at yung mga VCM ay masolusyonan agad at masolusyonan yung problema. Angelique? Okay, meron din bang ginagawang hakbang ang COMELEC nang sa gayon hindi na mga paaralan ang laging ginagamit tuwing may eleksyon? Yes, Angelique. Yung tungkol naman sa mga voting places or yung mga pinagsasagawaan ng halalan ng pagboto sa mga eskwelahan ay kasalukuyan rin pinag-aaralan at nabanggit niya kanina ni Chairman Garcia na gusto nila na gawing o magamit lahat ng malls para gawing voting places. Nang sa gayon ay ito'y mapakinabangan lalo na ng mga botante na may mga edad at may mga kapansanan dahil mas magiging convenient ito para sa kanila. Nang sa gayon din ay hindi nila maantala yung mga klase sa mga paaralan. Angelique? Okay, maraming salamat, Joshua Garcia. Samantala, COMELEC Caraga nagbabala hinggil sa mga masasangkot sa vote buying at maagang pangangampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ang sentro ng balita mula kay Jennifer Gaetano ng PIA Caraga. Aktibong lumahok sa isang talakayan ang mga kabataan at mga tatakbong individual para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa darating na Oktubre. Pinangunahan ito ng Commission on Elections o COMELEC Caraga na ginanap sa Lope A. Asis Gymnasium sa Bayugan City. Ayon kay Attorney Francisco Pobe, Regional Director ng COMELEC Caraga, ang problema sa vote buying ang isa sa mga tinututukan nila sa mga barangay, lalo't violation ito tuwing eleksyon at maging ang early campaigning gamit ang social media at donasyon o pagbibigay tulong kapalit ng boto para sa mga kakandidato. So naa sa imo kung unsaon nimo mamahimo ang epektibo o mamahimo ang kanang useful sa imong barangay ang imong pagpadisyon. Nagbigay suporta naman ang mga lumahok sa nasabing forum. Importante kayo sa kanyang makahabaluta kung unsay maayong buhaton o dili maayong buhaton. Isip kandidato dili na magpatakataka og unsay atong buhaton, labi na nga makadaot sa tigisig ka tawo. Mo follow gid ta og unsay balaod sa COMELEC. Ang nakita jud ng platforma is the HIV awareness, the second is the pregnancy test, third is the solid waste management. Samantala, nagsagawa rin ng COMELEC kasabay ng naturang okasyon ng exhibition ng iba't ibang uri ng ballot boxes na ginamit sa bansa. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bayan. Higit 3 milyong trabaho ang naghihintay para sa mga skilled at unskilled workers sa bansa. Bahagi ito ng plano ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng pagbibigay ng dekalidad na trabaho sa mga Pilipino. Si Alan Francisco sa Sentro ng Balita, live.
May oportunidad sa Pilipinas para sa mga manggagawang Pilipino. Jan Angelic Sumentro ang naging sectoral meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kanina rito sa Malacanang. Kasama nga dyan yung kinatawan ng DOLE at DPWH. Angelic, sa press briefing, sinabi ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na ipresentan nila ang Philippine Labor and Employment Plan 2023 to 2028 o ang plano ng gobyerno para sa usapin ng hanap buhay ng mga Pilipino. Bahagi ito ng socio-economic agenda ni Pangulong Marcos na layong bawasan ang bilang ng mga walang trabaho at marisolba ang underemployment sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas mainam na hanap buhay. 3 ang prioridad ng planong ito. Una, ang pagpaparami ng dekalidad na trabaho. Pangalawa ay ang pagtiyak na nasusunod ang pagrespeto sa karapatan ng paggawa. At ang ikatlo ay ang pagbuo ng pantay na social protection para sa lahat. Isa sa may bigyang pansin ng trabaho sa sektor na infrastruktura kasunod ng Build Better More programs. Kaya naman, sabi ni Secretary Manuel Bonoan ng DPWH, dahil sa dami ng mga proyektong pang-infrastruktura, mangailangan ng bansa ng higit 3 million labor force na mga skilled at unskilled workers bawat taon. Ang maraming bilang na ito ay makakamit sa pagtutulungan ng mga training gaya ng TESDA at private sector. Aminado Angelic, Secretary Laguesma, na hindi naman maipigilan ng pamahalaan ang mga kababayan nating gustong magtrabaho sa abroad, pero sabi naman ni Secretary Bonoan, ang dami ng mga oportunidad para sa mga magagawang Pilipino ay magiging daan upang mahikayat ang mga ito na magtrabaho sa bansa sa loob ng 5 taon. Ang bottom line po, gusto natin na magkaroon ng katuparan yung nilalayo ng ating Pangulo na isang bagong Pilipinas na kung saan may matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa mamamayang Pilipino dito sa ating sariling bayan. Samantala, Angelic, nabanggit din sa briefing sa tanong ng media ang akbang ng DPWH sa pagresolba ng pagbaha partikular sa Central Luzon. Una na kasing sinabi ni Pangulong Marcos kahapon na ang paggawa ng impounding system sa Candaba, Pampanga ang magiging long-term solution sa pagbaha sa probinsya. Isama pa riyan ang tungkol sa pagpapataas ng North Luzon Expressway sa bahagi ng San Simon. We've just been in this administration for 1 year, and the projects that we're implementing for flood control projects under the 2023 budget is ongoing. Ongoing pa rin yung mga projects that we're implementing right now. I think they have quoted actually the total amount of about 180 billion pesos. But this is, yung amount na yan is distributed all over the country. And I think they are ongoing and they are on track actually. Wala namang, and we, doon sa kasi sa budget namin, we have 2 years actually to implement all these projects. Angelic, sabi nga ng Secretary Bonoan, isa lang yan sa mga plano ng pamahalaan para tuloy-tuloy yung flood control projects ng pamahalaan. Angelic. Right, maraming salamat sa iyo, Alan Francisco. At wag po kayong bibitiw dahil marami pa kami hatid ng mga mainit na balita. Dito lamang yan sa Sentro Balita. Gusto mo ba ng career sa broadcasting? Ito na ang pagkakataon mo para maging bahagi ng PTV. Kasama ang mga batikang broadcaster na naghahandog ng mga award-winning na programang pang-telebisyon para sa Pilipino. Ipadala na ang iyong resume. Panahon ng ibahagi ang iyong kakayahan para sa bayan. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Nagbabalik po sa Sentro Balita, panibagong kumpol ng mga ulap ang binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kung posibleng maging bagyo yan, alamin natin mula kay Pag-asa Weather Specialist Chanel Dominguez.
Magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon meron tayong tropical depression sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at ito yung mababa naman ang tsansa na pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility at magkaroon ng epekto sa ating bansa. So sa ngayon, southwest monsoon ang nakaka-apekto dito sa Luzon. Asayahan natin ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat ng pagulan dito sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Para naman sa Metro Manila at nalalamig bahagi ng ating bansa, ay asahan natin ang generally fair weather pero may mga chance pa rin ng localized thunderstorm sa hapon at sa gabi. Meron tayong binabantayang cloud clusters dito sa east ng Mindanao at ito'y closely monitoring kung magiging isang ganap na bagyo within the next 3 days. At meron po tayong nakataas na gale warning dito sa northern seaboard ng northern Luzon, sa Batanes, northern coast ng Ilocos Norte, northern coast ng Cagayan, kasama na ang Babuyan Island. Kaya pinapaalalahanan natin ang mga kababayan natin mangingisda at ang mga may sasakyang maliit pang dagat na huwag muna pumalaot sa naturang seaport. Para po sa mga detalye about sa dam, narito po ang ating update. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Forecasting. Chanel Dominguez po at magandang hapon. Maraming salamat po sa inyo, Pag-asa Weather Specialist, Chanel Dominguez. Nanawagan ang LTFRB sa Kongreso na magpasa ng batas na layong gawin na legal ang motorcycle taxi sa bansa at hindi nang basta sakop ng pilot study program. Baka tutulong yan para sa kapakanan ng mga motorcycle taxi rider maging ng mga pasahero. Si Bella Las Moras sa Sentro ng Balita live. Aljo, pare-parehong tiniyak ng kumpanyang Angkas, Joyride at Move It na pangunahin nilang prioridad ang kaligtasan hindi lamang ng mga riders kundi ng mga pasahero. Ito ay sa gitna nga ng pagdinig ng Kamara hinggil nga sa estado ng motorcycle taxi sa bansa. Pasado alas 9 ng umaga kanina nang magsimula ang motoproprio inquiry ng House Committee on Transportation ukol nga sa estado ng implementasyon ng motorcycle taxi pilot study program ng Department of Transportation. Humarap dito ang mga opisyal ng DOTR at ang mga kinatawan ng ride-hailing app at transport network companies na Angkas, Joyride at Move It, gayon din ang iba pang stakeholders. Unang nagpresenta ng report si LTFRB Chairperson Chofilo Guadis III. Dito'y kanyang ibinahagi ang kasalukuyang bilang mga active riders sa iba't ibang kumpanya tulad ng Angkas na ngayon may higit 28,000 riders na as of March 2023. Ang Move It na may higit 6,400 riders na at Joyride na may kulang 20,000 riders naman. Ukol sa isyu ng kalagtasan, base sa datos ng LTFRB, mababa naman ang porsyento ng aksidenteng na itatala sa mga motorcycle taxi sa bansa. At hinggil naman sa usapin ng kita, tinatayang kayang makalikom ng nasa higit 40,000 pesos kada buwan ang isang full-time motorcycle taxi rider sa bansa. Gate ng mga kongresista, masaya naman sila sa maayos na lagay ng mga motorcycle taxi riders sa bansa. Pero ang nais nila magkaroon pa ng mas malinaw na patakaran ukol sa kanilang operasyon. Ilan sa mga isyu na natalakay ay ang multi-homing policy kung saan binigyang diin ng mga kongresista na dapat ay hindi payagan ang isang rider na nakarehistro na sa isang kumpanya pero sasali pa sa iba pang kumpanya. Iginiit din sa pagdinig na dapat ay patuloy ang gawing training at seminar sa mga rider at syempre dapat ay panatilihin ang maintenance sa kanilang mga motorsiklo para makaiwas sa mga aksidente. Aljo, sa mga puntong ito ay tuloy-tuloy pa rin itong ang pagdinig dito nga sa Kamara hinggil nga dito sa estado ng mga motorcycle taxi. At sa pagdinig kanina bago tayo sumahimpapawid ay sinabi nga ng mga stakeholders na mas mainam na ipagpatuloy pa itong pilot study program bago nga bumuo pa ng isang batas na talaga ukol nga dito sa motorcycle taxi. Ito ay para mas ma-plancha pa nila ang detalye at mga patakaran para nga sa mga motorcycle taxi. Aljo? Mela, yung issue ba sa habal-habal o itong mga hindi rehistradong motorsiklo na namamasada, natalakay rin sa pagdinig?
Aljo, kanina nga nabanggit din itong habal-habal, at para sa kaalaman ng ating mga kababayan, yung iba kasi na ipagkakamali na yung habal-habal ay same as dito sa mga motorcycle taxi. Ang iginigiit nga ng LTFRB, pati ang LTO, itong ang mga habal-habal ay hindi rehistrado o hindi sila konektado sa mga kumpanyang accredited tulad ng Angkas, Move It at Joyride. At ang sinasabi nga ng mga mambabatas para talagang ma-regulate ang mga ito, maging yung mga habal-habal nga, mas maganda kung palalawakin pa yung mga accredited na units ditong ng motorcycle taxi. So ngayon, Aljo, aabangan natin kung paano pa yung magiging sistema para pati itong mga habal-habal ay ma-regulate na rin at mas para na rin sa mas ligtas na biyahe ng ating mga commuter. Aljo? At ito kasi related din sa kapakanan ng mga motorcycle rider. Natalakay rin ba sa pagdinig ang kautusan ng MMDA na ipagbawal yung pagsilong ng mga rider sa mga footbridge o mga overpass para makaiwas sa ulan? Aljo, actually, isa nga rin yan sa ating inaabangan kung mababanggit dito sa pagdinig kasi kamakailan lang din dito sa isang plenary session ng Kamara, ipinunto ni Congressman Bonifacio Bosita na dapat ay bigyan namang pansin yung kapakanan ng mga motorcycle riders in general. Talagang kinukontra kasi niya itong ruling ng MMDA na ipagbawal nga yung pagsilong ng mga motorcycle riders sa mga footbridge o overpass. Pero sa ngayon, Aljo, hindi pa naman ito na itatalakay, no? Pero for the sake of fairness, Aljo, una nang iginiit ng MMDA na talagang ito namang pinatutupad nilang patakaran ay sumusunod lamang din sila sa batas at sa kanilang panig naman ay nakipag-ugnayan din sila sa mga gasolinahan para rin mag-provide ng shelter o tolda o ano bang pwede rin namang silungan ng ating mga motorcycle riders. At dito naman, Aljo, sa pagdinig, aabangan din natin yan kung mababanggit dahil sa mga puntong ito ay tuloy-tuloy pa rin yung pagdinig ng House Committee on Transportation. Aljo? Maraming salamat, Mela Lesmoras. Ipinaliwanag ng Department of Energy ang dahilan ng big-time oil price hike ngayong linggo. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Attorney Rino Abad na ang taas presyo sa kada litro ng gasolina ay dahil sa pinatupad na production cut ng Saudi Arabia. Nitong nakaraang linggo lang ay nagpatupad na rin ng taas presyo ang ilang oil companies sa produktong petrolyo. As of August 1, umaabot na sa 11 pesos ang itinaas sa kada litro ng gasolina, 3 pesos and 10 centavos sa kada litro ng diesel at 10 centavos sa kerosene. Sa ngayon, anya, nasa 101 million barrels kada araw ang demand ng gasolina sa buong mundo. Pero dahil sa production cut ng Russia, mababawasan ang supply at magiging 99.5 million barrels kada araw na lamang ito. Hinikayat naman ng mga motorista na tangkilikin ang discounts ng ilang oil companies. But what aggravated yung nagpalala ng sitwasyon ay ngayong August. Kasi itinuloy pa rin ni Saudi yung commitment na yan and probably baka September diretso yan. Pero sumama na po si Russia. Nagdagdag na po siya ng 500,000 barrels ang kanyang sinasabi for this month and 300,000 barrels for September. So, yan po yung sitwasyon. Ang resulta na po, pag yan ay nangyari ngayong month of August, ang pagbabawas na yan na 1.5, magkakaroon po tayo ng shortage doon sa daily production. Ininspeksyon ng Energy Department ang ilang planta ng liquefied petroleum gas sa Taytay Rizal ngayong araw. Bilang sa binisita ng DOE, ang isang planta na Hulyo pa tumigil ang operasyon dahil sa kakulangan ng dokumento. Ay kay DOE Science Research Specialist Robert Cardinales, ipatutupad na ngayong taon ang mga pagbabago sa kinakailangan mga dokumento. Mula sa dating SEC certificate, dapat may license to operate na ang mga planta. Sa ngayon, nasa higit 20 LPG plant ang ininspeksyon na ng DOE. Nagsagawa ng Brigada Eskwela ang Metropolitan Manila Development Authority sa Pateros Elementary School. Pinangunahan ito ni MMDA Acting Chairperson Romando Artes at Pateros Mayor Mike Ponce. Kaugnay ito ng nalalapit na pagbubukas muli ng klase kung saan nagkaroon ng paglilinis sa eskwelahan, pagpipintura sa pedestrian lane at pagkakabit ng mga traffic
at school signs. Sinabi naman ni Artes na plano ng MMDA ang paglalagay ng modular rain catchment system sa mga paaralan at mga barangay para ipunin ang tubig ulan na para sa secondary use gaya ng pagdidilig ng halaman at paglilinis. Sa tulong nito ay makakatipid ng konsumo ng tubig lalo't may banta ng El Nino. Pumanaw na si dating DILG Undersecretary Martin Dino sa edad na 66. 66 sa statement na nilabas ng pamilya Dino, sumakabilang buhay ang dating Undersecretary pasado alas 2 kaninang madaling araw dahil po yan sa sakit na lung cancer. Ay sa pamilya Dino, maliban sa pagiging mabait na ama, asawa, kapatid at kaibigan, hindi rin matatawaran ang dedikasyon ng dating opisyal sa pagsisilbi sa bayan. Higit pa nila sa tungkulin nito sa pamalaan ng iiwan niyang pamana. Maliban sa pagiging DILG Undersecretary, nagsilbi ring chairman ng Violence Against Crime and Corruption si Yusek Dino. Nagpasalamat ang pamilya Dino sa pagbuhos ng suporta at pagmamahal sa kanila ngayong panahon ng kanilang pagluluksa. Nakatakdang i-anunsyo ng pamilya Dino ang detalye hinggil sa kanyang libing sa lalong madaling panahon. Pambayad sa hospital bill para sa anak na nagpapagaling sa intensive care unit, ito ang problemang bibigyan natin ng tugon ngayong araw sa Malasakit at Work. Ang kanilang kwento, panoorin po natin. Noong nakaraang buwan ng isugod sa ospital ang 29 na taong gulang na si Gerald Angeles, residente ng Marikina City, matapos mahirapang huminga at dahil sa patuloy na pagbagsak ng kanyang katawan. Ayon sa kanyang ina na si Gina Marie, 3 linggo nang iniinda ng kanyang anak ang paninikip ng kanyang dibdib. Dahil palabiro ang kanyang anak, hindi nila ito pinansin. Ngunit makalipas ang ilang araw, nilagnat si Gerald nang nagtagal ng 1 linggo. Kapag umiinom umano ito ng antibiotic, ay lalo pang tumataas ang kanyang lagnat. Dito na umano sila nagpasya na dalhin sa isang pribadong ospital si Gerald. Ayon sa doktor na sumuri sa kanyang kalagayan, acute pneumonia at high risk na ang kondisyon ng kanyang anak. Agad ding ipinasok sa intensive care unit ang kanyang anak para maagapan na ang kanyang sakit. Kailangan po siya i-confine. So nandun na po kami at naisipin namin na mas maganda at madali yung paggaling niya. Subalit nang umabot ng 12 araw sa ospital ang kanyang anak, ay nagpasya sila na ilipat sa pampublikong ospital si Gerald. Sa akala din po namin, mabilis din po siyang gumaling, kaso tumatagal po. Inabot po kami ng 12 days. Tapos pakita ko yung billing is gano'n na kalaki. So, kailangan po na rin po mag-decide para umalis sa ospital kasi wala na po talaga kaming pagkukunan ng pangbayad. Ang kanila kasing hospital bill, umabot na ng kulang-kulang sa 1 milyong piso. Kung saan na rin po kami lumapit, sa mga LGU, DSWD, nagbenta ng mga gamit, para lamang po makalipat din agad kami. Sa ngayon ay nailipat na si Gerald sa San Lazaro Hospital at kasalukuyan pa rin nasa ICU. Problema ko na lang ulit po, ayun pong PhilHealth ng anak ko is overlapping daw. Parang hindi niya po yata magagamit. Nananawagan siya ng tulong sa Malasakit at Work para sa kanilang magiging bayarin sa ospital. Sana po matulungan niyo po sa magiging bills namin. Kasi hindi na rin po namin alam kung saan pa kami huhugot financially. Kasi sa ngayon, may mga pinapabili rin sa labas na gamot na wala raw silang stocks. Salamat po. At para po sa problemang iyan, makausap natin sa linya ng telepono si Ma'am Hazel Militante, ang head ng City Social Welfare and Development ng Marikina City. Magandang hapon po, Ma'am Militante. Magandang hapon po sa inyo. Opo, ilalapit lang ho namin sa inyo. Ito pong problema ng anak ni Gina Marie. Kasalukuyan po kasi siyang nakakonfine sa San Lazaro Hospital. Ano po kaya ang pwede nating maitulong sa kanila? Opo.
Maaari naman pong bigyan ng tulong sa pamamagitan po ng aming opisina dito sa PTV Social Welfare and Development Office, mula po sa tulong ng ating Mayor Marcy Teodoro po para po dun sa medical and financial assistance po na kailangan po ng anak ni Ma'am Gina Marie po. Okay, pwede rin po ba natin siyang matulungan na mabigyan pa ng additional assistance po in terms of spending money rin po para sa gamot? Dahil ito nga ho, kailangan pang bilhin ito sa labas ng ospital. Opo, kausapin na lang po namin si Ma'am Gina po para malaman pa po namin yung iba pa po niyang pangangailangan, ma'am. So meron pa po ba kayong nais iparating na mensahe kay Gina po? Opo, Ma'am Gina, maaari po kayong magtungo sa aming opisina anytime, pero makikipag-ugnayan po kami doon sa cellphone number na ibinigay po sa amin para makausap po namin kayo. Ayan, sige po. Maraming salamat po, Ma'am Hazel, sa pagtanggap ninyo ng aming tawag. Magandang hapon po. At po si Ma'am Hazel Militante, ang head ng CSWDO ng Marikina City. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na PTV Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa ptv@gmail.com. At huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Samantala, paghanap ng trabaho ng ating mga kababayan sa rehiyon ng Socsargen, mas pinadali pa sa tulong ng teknolohiya. Kung paano yan, alamin natin kay Aurea Marie Belguera ng PIA Socsargen. Inilunsad kamakailan sa Tacurong City ang pesojobs.ph, isang digital job portal na naglalayong magbigay ng mas malawak na access sa mga naghahanap ng trabaho at employers para mas mapabilis ang employment process ng ating mga kababayan. Ang pesojobs.ph is a web-based online recruitment platform that bridges the gap between the job seekers and the employers or the companies. Gamit ang nasabing website, maaaring i-konekta ang employers sa top talents at job seekers upang makahanap ng angkop na trabaho base sa kanilang mga kakayahan. The job seekers have now the leeway and the opportunity to upload their credentials, documents, and create online their CVs, and they can search for jobs online by registering and logging in. Layon din ito na mapabilis ang paraan sa paghahanap ng trabaho hindi lamang sa syudad ng Tacurong, kundi pati na din sa mga karatig probinsya. We are very grateful that our local chief executive, the city mayor, has approved the allocation of close to 1 million pesos for the development of this portal. Inaasahang magbubukas din ang programa ng mga oportunidad tungo sa patuloy na pag-angat ng kabuhayan ng bawat Pilipino. Aurea Marie Belguera ng PIA Socsargen para sa Bayan. Sa ngalan ng ibayang pagbangon ng rehiyon mula sa epekto ng pandemya at iba pang hamon sa mundo, nanawagan si House Speaker Martin Romualdez para sa mas matibay na samahan at kooperasyon sa pagitan ng member states ng Association of Southeast Asian Nations. Sinabi ito kahapon ni House Speaker Romualdez sa kanyang talumpati sa plenary session ng 44th ASEAN Inter-Parliamentary Assembly o AIPA General Assembly sa Jakarta, Indonesia. Pinangunahan ni Romualdez ang delegasyon ng Pilipinas doon at nakaharap niya sa pagtitipon ang kanyang counterparts mula sa iba't ibang bansa. Ayon sa mga babatas, kabilang sa mga hamong kinaharap ng ASEAN ay ang mataas na presyo ng pagkain at produktong petrolyo, bagay na dapat ng aksyonan ng ASEAN member states para makabuo ng mas malakas, sustainable at pangmatagalang pag-unlad. Kasabay niyan, binigyan din ni Romualdez ang mahalagang gampanin ng mga mababatas sa pagtugon sa kahirapan at pagsusulong ng institutional stability sa rehiyon. Samantala, higit 5 dekada ng matatag na samahan ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, ipinagdiriwag ngayong araw. Ilang mga bansang kasapi po ng ASEAN tiniyak ang patuloy na suporta sa Pilipinas. Kabilang ang Vietnam
partikular sa usapin ng supply ng bigas. Ang sentro ng balita mula kay Naomi Tiburcio. Nagsama-sama ang mga kinatawan ng ASEAN upang ipagdiwang ang ika-56 na anibersaryo ng pagkakatatag ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ginanap sa Makati City ang pangalawang face-to-face celebration ng ASEAN Day matapos ang pandemya. Nagtanghal din sa selebrasyon ang National Folk Dance Company of the Philippines. Layo ng selebrasyon na isulong ang kahalagahan ng regional collaboration para tugunan ang mga suliranin ng rehiyon at ang paglago ng ekonomiya. Matapos ang 56 na taon, naging matagumpay at mapayapa ang ugnayan ng ASEAN na kinabibilangan ng nasa 670 milyong katao. Mayroon itong pinagsama-samang GDP na $3.7 trillion, ikatlong pinakamalaking ekonomiya sa Asia at ikalimang pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo, kasunod ng bansang US, China, Japan at Germany. ASEAN has become arguably the most successful regional organization in the region. ASEAN has blossomed into a beacon of unity, cooperation, and progress in Southeast Asia and the Indo-Pacific. Ayon sa Director General ng ASEAN National Secretariat na si Assistant Secretary Daniel Espiritu, may uugnay ang paglago ng ekonomiya ng ASEAN sa mga trade agreement na pinasok ng mga bansa. Inaasahan pa itong magpapatuloy sa hinaharap. We're expecting that for the various economic initiatives ng ASEAN, lalo nating mapapalago yung economic growth ng ASEAN because even right now, we are already, most of the ASEAN countries are already enjoying among the highest growth rates in the world, no? Siniguro naman ni Vietnamese Ambassador Wang Huy-chung ang pagtulong ng Vietnam bilang strategic partner ng Pilipinas. Maggugunita ang kinumpirma ni House Speaker Martin Romualdez ang commitment ng Vietnam National Assembly President na mag-supply ng abot-kayang bigas sa Pilipinas sa harap ng banta ng El Niño. May mekanismo din ang ASEAN para tulungan ang mga miyembrong bansa na nakakaranas ng kakulangan sa bigas. Yung ASEAN, meron siyang mechanism. We call it the ASEAN Plus 3 Emergency Rice Reserve. So nakakakuha tayo doon ng bigas na pampuno to cope up with yung mga immediate na, yung urgent na emergencies. Naomi Tiburcio, para sa Bayan. Sa ibayong dagat, mga aso sa California nagtagisan ng galing pagdating sa surfing. At rapper ng global sensation at K-pop group BTS na si Suga nagsimula na sa proseso ng kanyang military enlistment. Si Joyce Salamatin sa Sentro ng Balita. Pumalo na sa 6 bilang ng mga nasawi sa matinding pagbaha sa Slovenia. Kabilang dito ang 2 Slovenian at Dutch citizens. Sa ngayon, patuloy ang cleanup operations at assessment sa naging pinsala ng baha. Sa pool naman sa drone shot na ito ang aktwal na pagguho ng isang bahay malapit sa isang ilog sa Alaska. Nasira ang pundasyon ng bahay dahil sa malakas na ragasan ng tubig mula sa umapaw na ilog. Naging dahilan ng pag-apaw ng ilog ang pagkatunaw ng yelo sa gitna ng mainit na panahon at pagkasira ng isang glacial dam. Wala namang nasaktan sa insidente dahil agad na ilikas ang mga residente sa lugar. 5 ang patay matapos ang panibagong missile strike ng Russia sa Pokrovsk, Ukraine. Sugatan ng 19 na pulis, 5 rescuer at 1 bata matapos tumama ang missile sa isang residential area. Tiniyak ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na pananagutin ang Russia sa nasabing insidente. Sinimula na ng BTS member at global superstar rapper na si Suga ang kanyang military enlistment. Kasunod dito ng kanyang matagumpay na 3-night D-Day concert sa South Korea. Punong-puno ng sorpresa para sa fan ang huling 3 gabi ng D-Day tour kung saan special guest si Jungkook sa Day 1, si Jimin sa Day 2 at si RM sa Day 3. Surpresa ring nanunood ang 2 miyembro ng BTS na nauna na sa kanilang military service na sina Jin at J-Hope. Ayon sa Big Hit, nag-apply na ang rapper para sa termination ng kanyang military postponement. Si Suga na ang 3 miyembro ng grupo na papasok sa military service.
Nagpakitang gilas naman ang mga aso sa California sa ginanap na World Dog Surfing Championships. Hindi nagpapatinag sa malakas na alon ang mga aso habang bumabalanse sa surfboards. Kahit anong breed, game na game sa pagsusurfing. Ayon sa organizers, sinanay ang mga aso bago pa sumabak sa naturang kompetisyon. Joyce Salamatin para sa Bayan. At bago po tayong magtapos, narito po isang mahalagang announcement. Binubuksan po ng PTV ang ating stasyon sa mga bagong talento at mga journal. Inaanyayahan po namin kayo sa series ng Open Auditions para sa mga bagong reporter, host at content creator. Para sa mga interesado, magpadala lamang kayo ng resume at video reel sa email na ptvpooloftalents@gmail.com. At aming kayong kukontakin para sa schedule. Isasagawa ang open auditions kada Miyerkules. Dito yan sa ating main office sa Visayas Avenue, Quezon City. Para naman po sa mga nasa probinsya at nasa abroad, maaring mag-email at emailin yung mga portfolio at ang mapipili po ay aming kukontakin para sa schedule ng online video interview. Samantala, bukod sa mga nais mag-audition, bukas din ang ating stasyon para sa mga estudyanteng nais masilip ang mundo ng broadcast media sa pamamagitan ng school tour. Mag-email lamang o sumulat sa PTV na naka-address kay PTV General Manager Annalisa V. Puod at sa sandypilapil93@gmail.com. O di kaya ay kontakin si Miss Sandy Enon sa mga numerong 0947-566-6768. At yan po ang sentro ng mga balita hanggang sa mga oras na ito. Hatid po sa inyo ang mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon. Ako po si Aljo Bentijo para sa Bayan. At ako naman po si Angelique Lazo para sa Bayan. Magkita-kita tayo muli bukas. Dito lamang sa Balanseng Balitaan at napapanahong talakayan. Ito po ang Sentro Balita. Limampung taon ng tapat na pagseserbisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 10 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV, ang pambansang TV. Mga balitang inaabangan, isyong pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headlines sa loob at sa labas ng bansa. Hatid ng inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa.
Kasama sila Diane Querer, Audrey Goriceta at Maan Macapagal. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numero mananalo sa lahat ng PCSO game. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Isang magandang hapon, bagong Pilipinas, panibagong araw po na puno ng kasiyahan ang hatid sa inyo ng PCSO Lottery Draw ngayong Martes, August 8, 2023. At siguradong marami na po ang nakapag-add to cart this past few days at ready na mag-check out ng kanilang mga online shopping list. At dahil alas 2 na po, time out po muna sa pagpe-place ng inyong mga orders. Kasamahan niyo po muna kami for 15 minutes of fun and surprises. Okay, handa na po ang inyong mga nabiling tickets dahil handa na rin po ang mga cash pa-premyong ipamimigay namin sa ating mga Lucky Lotto players. At stay tuned lamang po kayo sa PTV Network at sa ating official Facebook and YouTube accounts ng PCSO and PTV at sabay-sabay po natin alamin kung may swerteng hatid ang mga number combinations ninyo. Okay, good luck po sa inyong lahat. Okay, para din sa kaalaman ng lahat, wala pong nanalo ng ating jackpot kagabi sa ating Mega Lotto 645, gayon din sa ating Grand Lotto 655. Kaya make sure po may mga tickets kayo for our next draws. At ngayon naman po sa ating 2 p.m. draw, kasama ko sa paghahatid ng good vibes at panalo ang ating Lotto Draw panel of judges. Also joining us are the representatives from PCSO and the Commission on Audit. Kasama rin mga technical personnel from the PCSO Data Center. Magandang hapon po sa inyo. And to assist us with our draws, we have our PCSO Assistant Draw Coordinator. Good afternoon, sir. Okay, game time na Pilipinas. Hawakan na po ang inyong mga tickets dahil maglalaro na tayo. Tara na, let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws.
Okay, Lotto players, sa halagang 10 piso, yung 3 numbers ninyo, pwedeng manalo ng 4,500 pesos. Kapag nag-match po yan sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Pag nag-Rambolito system play naman, 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. Sa mga Lotto winners within 1 year, pwedeng mag-claim ng inyong premyo. Okay, nakapili na po tayo ng ating 3D Lotto winning numbers. For the first number, we have 1. For the second number, we have the number 7. And for the third number, we have 3. Okay, once again, our 3D Lotto winning combination for our 2 p.m. draw is 1, 7, and 3 in exact order. Maswerte kaya ang 2 numbers ninyo? Let's find out as we now play 2D Lotto. Okay, 2D Lotto players, gaya nga po sa 3D Lotto, 10 pesos lang pong kailangan para sa inyong chance ang manalo. 4,000 pesos naman ang papremyo pag nag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. Sa Rambolito system play naman, 2,000 pesos ang take-home prize. At bukod po sa standard play, available din ang LP or Lucky Pick. Okay, there you have it. Our 2D Lotto winning combination. For the first number, we have 30. That's 30. And for the second number, we have the number 15. Okay, muli po. Ang ating 2D Lotto winning numbers ngayong alas 2 ng hapon ay 30 and 15 in exact order. Okay, STL players sa Visayas at Mindanao, ihahatid naman po natin ang mga lucky numbers sa ginanap na STL departmentalized draws kaninang 10:30 ng umaga. Sa pagbabalik po yan ng PCSO Lottery Draw. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Okay, shoutout po muna sa ating mga STL players nationwide. Magandang hapon po sa inyong lahat. Doon po sa mga may tickets for the 10:30 a.m. STL departmentalized draws for Visayas, excluding the provinces of Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Bacolod City, and Iloilo City. Narito po ang mga nanalong numero. Sa STL Pares, we have 31 and 24 in exact order. STL Swear 2, we have 9 and 0 in exact order. And for our STL Swear 3, the winning combination is 5, 7, and 8 in exact order. Okay, para naman sa 10:30 a.m. STL departmentalized draws for Mindanao, excluding the provinces of Camiguin, Dinagat Islands, Misamis Oriental, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga Sibugay, Cagayan de Oro City, and Davao City. Narito po ang mga resulta. Sa STL Pares, we have 17 and 38 in exact order. STL Swear 2, we have 8 and 4 in exact order. And for our STL Swear 3, we have 7, 0, and 8 in exact order.
Congratulations po sa ating mga STL winners at may magandang balita naman po kami para sa mga gustong maging STL ka-partner ng PCSO. Eto po, panoorin natin. Starting July 31, 2023, from 8 a.m. to 5 p.m. until August 14, 2023 at 3 in the afternoon, PCSO will be accepting applications for small town lottery operations for the following areas. Provinces of Camiguin, Cebu excluding Metro Cebu, Misamis Oriental excluding Cagayan de Oro City, Samar, Sulu, and Tawi-Tawi, as well as for the cities of Cagayan de Oro, Makati, and Naga, and the municipality of Pateros. The start of opening and evaluation of applications shall be on August 15, 2023 at 9 in the morning. For the list of requirements and guidelines, you may call the PCSO Branch Operations Sector or visit the PCSO website. Okay, additional reminder po para sa ating mga game players. Yung Lucky Pick 3 at yung Swertres Hearing Facebook pages ay hindi po konektado sa PCSO. Maging yung Pakiloto at SureLotto. Hindi rin po sila produkto ng aming tanggapan. Para sure po na legit ang games na sinasalihan ninyo, sa mga authorized lotto outlets at authorized STL representatives lamang po bumili ng inyong mga tickets. Okay, ito naman po pampagood vibes sa mga naghahanap ng free medical and dental outpatient services. Pumunta lamang po kayo dito sa PCSO Main Office, Conservatory Building, Shaw Boulevard in Mandaluyong City. Bukas po ang ating clinic from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. Magdala po ng photocopy ng inyong valid ID at dalhin rin ang inyong mga vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. At doon naman po sa mga gusto magpakonsulta sa ating mga espesyalista, okay, narito po ang schedule ng ating mga doktor. Panoorin po natin. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free, kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Okay, it's recap time for our 2 p.m. draw results. Simulan po natin sa ating 2D Lotto winning numbers. We have 30 and 15 in exact order. For our 3D Lotto, the numbers are 1, 7, and 3 in exact order. Congratulations po sa mga nanalo. Mga kaibigan, pumunta na po sa pinakamalapit na Lotto outlet at ipavalidate na ang inyong mga winning tickets. Tandaan, within 1 year lamang po pwedeng mag-claim ng inyong premyo. Okay, and here's how you can claim your prizes. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you.
And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Okay, samahan niyo naman po si Fe mamaya sa 5 p.m. edition ng ating PCSO Lottery Draw for another round of exciting prizes from our 2D Lotto and the 3D Lotto. And for our jackpot estimates, for tonight's Lotto 642, we have 5.9 million pesos. Sa Super Lotto 649 naman, it's 15.8 million pesos. At sa ating Ultra Lotto 658, we have 87 million pesos. Isabay na rin po ang tickets for tomorrow's Mega Lotto 645 with 43 million pesos. At sa Grand Lotto 655 with 50 million pesos. Okay, naglalakihang jackpot prizes pong naghihintay sa inyo, kaya sugod na sa nearest Lotto outlet and buy your tickets na. Okay, para po sa PCSO, kapag yung lingkod, Jasper Espino nagsasabing, tayo nang maglaro para sa serbisyong wagas sa bagong Pilipinas. Aiming for a career in broadcasting? Then PTV wants you to be part of its dynamic and talented on-air team, who bring to the Filipino its roster of award-winning programs. Email your resume. Your future in television starts now. Sa oras ng himala, mararanasan ang tunay na himala. Paano na naman po yung cancer? Nakakita na po ako talaga. Ang himala po rito totoo. May himala sa oras ng himala! At labis na mapapagpala na pinangungunahan ni Apostol Renato D. Carillo. Pilipinas! Si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakila niyong manggagamot. Mapapanood araw-araw dito sa PTV 4. Susunod na programa ay rated P.
Babam emekli oldu. Ondan sonra ben hepsini devraldım. Günüm sürekli tarlayla, araziyle, sulama olsun, tarla kaldırma olsun, mısır, buğday, mercimek, onlarla uğraşıyoruz. Ya bir toprak, bir servet demek. Çünkü dededen kalma. Yani büyük bir servet. Mutluluğunu da yaşıyoruz. Arazi sahibi olmak kolay bir şey değil abi. Özellikle bu zamanda ve bu devirde. Kadar çıkıyor. 50. Engel o sıcakta bir de kuraklık olsa sunarsan da bozar. Servan'ın buğdayı çok güzel. O geç ekti işte. Doğru. Bunlar geç ektiler işte. Bunlar mesela Servan sen hangi ayda ektin? Aralık. Geç ekeceksin amca. Geç evet odur. Yani işte dediğimiz küresel ısınma budur ha. Küresel ısınmanın etkisiyle daha önce Ekrem daha önce biz buğdayı Ekim'de ekiyorduk değil mi? Benim babam 20 Ekim oldu muydu? Bir şoförümüzdü. 20 Ekim'de buğdayı gömerdi. Doğru. Ve hiçbir sıkıntı da olmazdı. Biz şimdi Kasım'ın 15'ine gitmişiz. Küresel ısınmadır işte bu. Evet. Halen de bu nereye gidecek biliyor musun? Sen, ha? Mevsimler değişti. Bak biz 9. ayın 11'i midir? Evet. Hala geceleri... Sıcaklık 40 derece ya. Yani sivrisinek, yani o kadar sıcak. Yani klimamıza çıkamıyoruz ya. Şu anda git al güneşte 5 dakika oturamıyorsun ya. Üç yıl pamuk ektim. Biçer aldım. Pamuk biçer aldım abi dolarla. O yıl 3 yıl pamuğum gelmedi. Biçeri sattık. Bankalardan kredi çektik. Mecburi kalktım 200 dönüm arazimi sattım. Çok zor bir duygu yani. Şu anda arazinin önünden geçtiğim zaman gözlerimi kapatarak geçiyorum. Dedem vay barantını tişekini diye mi aldın? Valla mı aldın la? Ama Emre'deyim. Hadi görüşürüz. Eskiden sürekli bu zamanlarda yağmur yağdı. Sürekli. Ya abi şu anda 2-3 yıldır kuraklık gidiyor. Abi ekinlerin kuruduğu zaman yani kendini hiç bu dünyada hissetmiyorsun. Hiç. Başından aşağıya kadar sıcak su dökülüyor. Mamo. Dedi içerideki. Milyar dört. Ya Rabbi tövbe. Abi çiftçinin halini görüyorsun ha. Vallahi. Savaştan önce ne kadardı? Savaştan önce 10 milyondu. Bak ha, şu anda ne kadar? 25 lira. Memo Emre'de iyi. Abi serserim. Anam ne kadar ya nama. Allah razı olsun. Kendine iyi bak. Ha yemek hazır ha. Allah razı olsun. Vallahi. Teşekkür. Dayı afiyet olsun ha. Eksiye düşersek mecburi satmak zorunda kalıyoruz. Babam karar verir araziyi satmasına.
dededen, babadan kalma araziyi satmak biraz zor. Sürekli eksiye düşersen part diye bir yerden patlarsın. Gübreyi borcu alıyorsun, mazotu borcu alıyorsun, ilacı borcu alıyorsun ve ekini kaldırıyorsun, para etmiyor. Para etmedikten sonra adamın parasını veremiyorsun. Gidiyorsun bir yerden borca gidiyorsun. Öyle yapıyorsun, onun parası geliyor. Veremiyorsun, mecburi kalkıp bir şeyini satıyorsun. Anne, cumartesi. Bir kapamadın narları. Narla dün biraz toplu şey yaptık, kaynattık. Ben anneyle konuştum dedi. Şaplamış olanlar topladı. Diğerleri kaldı dedi, onlar eş gitmiyor, olur boş. Onca yemeğe yeter. Koronavirüs salgını, Rusya-Ukrayna savaşı, artan enflasyon, emtia ve enerji krizi. Bütün bu gelişmeler... Ne krediden bahsediyor? Böyle devam ederse artık Bırakacak millet de boş konuşacak. Fırıncı ekmeği çıkartmasın, bak o zaman millet anlar. Ya bak çiftçi adam ne yapacak? Adam gözünü açmış çiftçilik. Bu saatte sonra adam başka bir iş mi yapamaz? Yapamaz ki. Şu anda sevdiğim birisi var Urfa'da da. Evlendim. Bir işim olmalı abi. Bir iş sahibi olmazsam ev kira olsa 5.000 lira. 1000 lira doğalgaz gelsin 6.000 lira. 1000 lira elektrik gelsin 7.000 lira. 500 su gelsin 7.500 lira. Yani mutfak eşeği hariç. Satma kelimesini hiç söyleyemem çünkü. Söylediğim zaman diyecek babamın arazisidir. Satmam ben. Yani sözü o geçiyor. Çocuklarıma bırakmak istemezdim. Niye bırakmak istemezdim? Benim gibi rezil olmasın diye. Devir böyle gittiği zaman korkuyoruz. Gübreci beni arıyor da biçer vurmadan paramı getir. Mazotçu beni arıyor diyor paramı getir. İlaççı beni arıyor diyor paramı getir. Ben bundan kaldırmasam bankaya gideceğim. Kredi başvurusu yapacağım. Faizler zaten başını almış gidiyor. Evra deyni. He? Çima? Ne tane neredesin? Ne haber çen tane şaşını ne? Ben size bunu. Çağırlı bir ya. O çağır hatta değil bir kişi tane abi ya. Ha bir rakam video şeymiş ki ne? Baba olana kadar laf sana düşmez. Büyüklerin olduğu yerde. İzin alırsın. Konuşursun ama onlardan habersiz part diye konuştun mu olmaz. Çok ayıp. Tamam. Servan. Çay belakan kavcı bil ki. Mesela baba anlatıyordu bazen bize rahmetli. İyi de yani kal ki kal. Eğer ben ölmezsem ben her bir torunuma bir köy bırakırım. Her bir torunuma. Bir dedemizin alın teri, emeği, onun mezarının burada oluşu. Yani o kadar cefakeş, o kadar sıkıntı yaşamış. Yemen'e gitmiş, haramiler önüne çıkmış, haramilerle çatışmış, para kazanıp getirmiş ve bu köyü bizlere kadar bırakmışsa şayet ben eğer bu köyü satmaya kalkarsam o adamın kemikleri sızlar diye düşünüyorum. Bu da bir yere kadar ha, yani artık dayanamıyorsun ha. Ata toprağıdır, bırakmak da istemez. Manevi şey. Zaten şimdi zaman böyle gittikten sonra ben artık çiftçiliği bırakmak zorundayım, yani kazanamıyorum. Sürekli zarar ediyorum. Zarar nereye kadar?
yine çabalıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Yine mücadelemi vereceğim. Bir yıl daha vereceğim. Bir yıl sonra oldu. Olmadı abi. İçinden çıkacağım, artık başka bir işle ilgileneceğim. Limampung taon ng tapat na pagseserbisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 10 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our